Isang magandang araw sa atin mga kapanggala. Welcome back dito sa aking munting kusina. Guys, ngayong araw to, ang ituturo ko naman sa inyo ay isang authentic Ilocano dish. Yan, ito dun talaga nag-origin sa Ilocos. Okay guys, ngayong araw to, ituturo ko sa inyo ay kung paano magluto ng isang masarap na simpleng igado or higado sa Spanish na ibig sabihin ay atay. Guys, itong ating recipe for today na igado, malimit mo siya makita sa mga catering. Ginagamit na siya sa handaan. And then, nag-upgrade na siya. Ang daming nakahalong iba't ibang klase ng ingredients. Pero yung gagawin natin ngayon, yung original na talaga, yung authentic na Ilocano igado. Yan. Okay, para sa ating main ingredients, meron tayo ng 300 grams ng pork liver. Yan. And meron tayong 500 grams ng karne. Yan. Yung part na malaman. So, sa pigi, tinanggal yung balat. Yan. And then, meron tayong 10 buong puso. Yan. Para sa ating spice, yan. Gamit tayo ng red bell pepper. Yan. Sibuyas. No! And garlic. Guys, i-prepare ko lang lahat ng ating gagamitin para sa pagluluto ng ating dish and babalikan ko kayo. Okay guys, I'm back. Ang baba ko talaga. Okay, prepare natin lahat ng gagamitin. Okay, na-slice natin yung ating puso and then yung laman ng baboy into strips. Pati yung ating atay. Yan. Itong ating siling haba. Siling bell pepper. Ganun din, strips din. Yan. Meron tayong green peas. Yung ating bawang. Yung ating sibuyas, slice lang, yan. Gagamit tayo ng patis, yan. Vinegar. Wala tayong sukang Ilocos, so yung regular lang na gamitin, regular na vinegar. And then meron tayo 1/4 cup of soy sauce, yan. Meron lang kasimple guys yung igado. Yan yung talagang igado na luto ng Ilocano. Okay, una natin gagawin guys, i-marinate lang natin ito ang ating laman at saka puso sa yo, huwag natin lahat yan. And then, suka. Yan. Ganoon din sa atay. Yan na. Pati bawang. Sibuyas. Yan. Marinate natin guys sa mga lang 40 to 45 minutes yan. Pwede na lutuin. Halo lang. Halo lang. Paminta. Okay guys, set aside muna natin to.
Yan guys, habang hinihintay natin na lumabas yung sariling oil or mantika ng ating karne para sa ating recipe na igado, bago natin siya lagyan ng sabaw, share ko lang, guys, kasi itong igado, maraming version at maraming style ng pagluluto. Yung iba dyan, gumagamit ng pineapple juice pang marinate. And then, yung iba naman, gumagamit din ng liver spread and gumagamit din ng peanut butter. And then, yung gulay, naglalawak din sila ng patatas and carrots para nga naman dumami and gumanda yung itsura ng igado. Kaya lang yung sa atin, ang gusto natin yung authentic, ay natin ng maraming nakalagay na kung ano para makuha natin yung mismong lasa ng atay at saka yung dish mismo. Hello. Pwede naman kayong gumamit ng pineapple juice for marinating. Pwede kayong gumamit ng liver spread, peanut butter. Kaya nga lang hindi ko gusto yon kasi pupunta lahat doon sa sabaw, yung lasa ng ating mga ingredients. So, depende sa inyo kung anong gusto nyo. Pero ito yung style ko. Gusto ko yung authentic. Yung mismong Ilocano recipe ng igado. Guys, pag nakita nyo medyo puti na yung atay, kaya pwede na magdagdag ng igado. Kasi hindi masarap ang atay pag overcook, matigas. Okay, plate tayo. Okay guys, ito na. Ito na yung ating masarap at authentic na igado ng Ilocos. Yan. Tanyo naman talaga namang pamantika, oh. Yan. At ito na rin yung pinakahihintay nating part dito sa ating kwentuhan, ang Tara na kumain. Sabi ko nga, luto ko. Okay, that's it. Tara. Tignan natin to. Ay! Pareho ko din ito. Yan, okay na. Tignan natin to. Guys, lasang-lasa mo yung atay. Tsaka yung sili. Yan. May araman ng puso ng baboy yan. Mas gusto ko kasi yung ganitong luto ng igado kasi
Makukuha mismo kung anong lasa niya. Pag hinala mo siya ng, okay din naman may peanut butter tsaka na may rino. Kaya lang, yung lasa nasa sauce niya. Tara kumain guys, tara!